Nami karon approaching sa Maramag Bukidnon. Yay! Maramag na! Pangmata na ta! Woo! So ato ipakita karon ang dalan sa Maramag Bukidnon. Ang atong oras alas 6:50, no? Apit na alas 7. So masin makapamahaw na kita ni karon alas 7 na. Woo! Okay kayo. So okay. Yung may kasulti. Kasi may kasulti nga Maramag naman ta, Brad. Hapit na kita? Hapit na to sa Patipas. Pero nakatunga na ta. Tunga pa rin ta. Pati layo ang mga giday kayo nato di ay. Layo pa yun. Oh, pero at least nga hapit na yun. Abot na yun dali, hapit. Multicab lang malakas. Multicam lang yung malakas. So thank you kayo sa tuwag. Okay, Sa nagdala na to. bye. Kini nga kupos yung likod ba? Mga mali oh. Okay, tara na to ang Maramag Bukidnon. Woo! Welcome to Maramag. Okay. Sa mga nasa lang yung lugar nga nasa CDO, sa ubang lugar, Manila o sa bisan nasang lugar, ha? Mingaon yun mo kung taga Maramag mo, no? Mingaon mo makakita ni nga video, mingaon mo sa inyong dapit nga natauhan. Grabe kanindot, bugnaw pagig kayo, no? Oh, street kay dalan nga grabe kapsay. O na di basta-basta, ha? Ano daw? Yung resort. Dagang kay resort. Oh. Swimming pool. Dagang kay swimming pool alin napita. No, dagan tayo pinya. So wala gyud kay laing mga laing pangandoyon, makapuyo din napita, Maramag Bukidnon. Woo! Multicab lang malakas hasta ang tiil. Oh, tara. Kipatong ng tiil. Okay kayo, no? So minga pa rin na napita, matakabot sa sentro sa Maramag. Abot na rin pila ka gutlo, abot na nag-Maramag, sentro. Dili na dapit, nakakito mo, tubuhan naman gini, oh. Woo! Dili napita, tubuhan yapon. Diri ang planta sa Busco. Diri, ang planta sa Busco, kanang sa sugar, sukar. Din grabe kayo nga lugar ba? Tada kayo dalan. Grabe kayo hamloy, kayo dagan naman eh. Okay, so ito sa i-post ka dyan ta. Din, no? Basakan, no? Basakan mo gini, no? Basakan. Dito sa Bigas, tubuhan, no? Kung rin, bukid nga. Ang Basakan, patag na niya po, no? Okay. RR. Yeah! Multicab lang yung malakas, oh? RR to. Kung sa ito nakainom doon, nakalag RR, bakita nyo mga kan. Tanawa, balik yung mga picture. Kay ta, no? Sa RR, approaching na ta sa sentro, sa Maramag. Apa man sentro talaga? Apa sentro? Okay. So mao na ni ang Maramag Bukidnon. Ang lugar nga puno sa tubo o sa dagang mga kamaysan. Makita din ang nindot kayong dalan, pero tungason lang kayo. Okay, so kung kamo taga Maramag Bukidnon, uli na mo sa inyong dapit sa panahon sa Kapaskuhan o sa New Year. Kaya inyong dapit nagpaabot ka ninyo ang matugnaw nga dapit o puno sa memories. Maramag Bukidnon. Woo! Multicab lang malakas. Okay kayo. So nindot kayo napita, no? Grabe ka upside kayo mamuyo din eh. Hey, Maramag ang lugar sa mga hitsuraan. Yay! Oh! I love Maramag. Oh.
Wala na mga abuga-buga itong mukha na. Okay, so katong mga mabakasyon ng Maramag, aniyan ang lugar ninyo. Grabe ka manindot o mabungahong bagong tuig. Kanay yung tanan. Okay. So nindot magiging kayo ng lugar oh. Upside kayo o sige pa taligsik. Para sa tamol kay problema naman din eh. Kala kay para sa tamol permit eh kasi punon rin ba? Okay. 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 So, nalaman kita. Apit naman kita eh. Apit lali. Apit na? Masa na kalayo? Hapit na. Apit na. Mga pila lang ka oras? 3 hours. Duganya ulit. Alas 11 belum tamabot. Okay ra gyapon no. Basta may lang ang dagan. Why mga problema. Why God. So first time mo nakano din sa Duda o sila ka balik din eh? First time pa, first time. First time pa? So, kabalo mo lang lagi ka na ipatipas. Ano kabalo ka nga dito para kibawi, dili para Buda. Nakaagi na ka pati dili, pero dili ko nga nakatungtong. Okay. So manaog man taon niya, ato ang ako ang kuan pakitaon sa mga nindot sa mga Nindot niya mo siya oh, ato ba ginito mo? Oh, nindot na siya. ay pagka-nindot ba sa palibot nga nakita ko. Sige balik na sa ima. Okay, so muna gini siya, dagang lasa, dagang mga kahoy. Muna gini siya. dagang latang, dagang kahoy. Mo na gitawag nga bukid nun, ha? Okay, listen po bukid nun nga puro sidad. Oo. Ha? Okay kayo. So, tigasan nato niya ha. Kang ako interview. Gandalan dire guys, gitulit kay guys. Gandalan. Gini nun. Hindi ka ganun sila din. Pre-wheeling lang ka. Oh. Woo! Multicam lang malakas. Okay. Okay kayo. Ano man? Ano yung problema? Basta na sad? Ha? Sige. So, mga to, no? Kunya na sad. Oh, grabe. Sige. Ang gilati, overwhelmed kayo. Oh, sabot, kalibangon nga kailion. Kakataunan ko nga kapanapungon nga kaiyon nga kalibangon. Kalibangon. Di masaysay ni nga pagbati ba? Allah! Allah oh! Lami ka din nga unggoy-unggoy ba? Oo. Kita kasang unggoy na sa Hollywood. Marag Hollywood lagi. Tawa ko na. Woo! Grabe kayo ba? Basta balag mabasa mi. Basta kayo makita lang ninyo ang inyong dapit din sa Maramag. Oh? Guys. Ano guys? Kita Quezon guys. Quezon ta karon, pa Quezon ta. Padalong na ta Quezon. Quezon. Sige, ato lang i-post, ato lang sa na kay dito na ta magdiwa sa Quezon ha. Nako ipakita sa inyo ang mga kabungturan sa Maramag. Kung namoy makita nga taas kay nga bungtod guys, ay mo kumpiyansa mo na kitawag nga Skull Island. Skull Island. Hindi mo yun kay Island. Skull Island. No? Mga ni ang atong makita approaching sa Quezon, Bukidnon. Quezon, Bukidnon. Next stop. Bye.